Maraming salamat po. Kindly sit down at thank you for your courtesy. Before I start on anything, I'm just kind of reminiscences ng past ng buhay ng tao. Ito kasi si Secretary Bello, pati si Commissioner DOLE ng BIR. Ka-roommate ko po noong sa law school kami. At ang kwarto nila, the room was just also in front of our room. Ang ka-roommate ko si Perfecto Yasay. You know, I remember the guy who was talking in English all the time? And I cannot even can make out something what he's saying. But, and eventually, Congress thought that he was a real American citizen, and so he was turned down. So that's a problem. Kami yun, kasama kami sa dormitoryo. Hindi ko akalain na in a few years, makita-kita kami anywhere, everywhere, because we are workers of government. At hindi ako hirap sa kanila to convey my deepest thoughts about governance and working with government kasi magkilala kami. They know me and I know them. So magtinginan lang kami, especially about corruption. Alam nila yan. Alam niya ugali ko, alam nila ugali. You know, we trust each other noong unang panahon. And kung kinuha ko sila sa gobyerno, it's because I have full faith in their competence and in their performance. You know, if you want to join government, there are only two things that I would really demand. And that would be that you are competent, kaya mo, and you are honest, period. Yan lang kailangan mo. Not so much eligibility. Ang importante, alam mo yung trabaho mo at ikaw po'y you know what are your responsibilities in government. Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III, Trade and Industry Secretary Ramon Lopez, and the other members of the Cabinet. We have here si General Esperon. He's from Pampanga, Panggalatok. Kaya kung magkagira tayo sa South China Sea, alam mo na kung sino yung sisihin ninyo. The officials and employees of the Department of Labor and Employment, our brothers and sisters from the private industry, labor groups and returning overseas Filipino workers, distinguished guests, makasama ko sa gobyerno, mga mahal kong kababayan. I'm deeply honored to be here with you today on the occasion of the 85th founding anniversary of the Department of Labor and Employment. But before anything else, let me just rumble on to some topics which I have to bring out. Alam mo, kung merong improvement dyan sa public service sa airports, one is that no more inspection sa bagahe papasok. Magdala kayong dinamita, bala, marijuana, cocaine, okay lang. Walang bukas na yan. Pero pagdating mo sa labas, doon naghintay yung PDEA pati police. So, pero I made the point kasi gusto ko lang na no more opening of the bags,
At ngayon po, wala na yung human contact sa immigration. All you have to do is to i-slide mo yung may ano dyan. You just swipe your passport, then you can go out. No more questions sa immigration. At yung pagbalik, palabas, I am requiring them all together to adopt the same system. Paglabas ninyo, swipe lang ninyo. No more human questions. Kasi ang karamihan po ganito ang nangyayari. Matagal na akong mayor, 23 years ako sa mayor ng Davao City. And every time that I go abroad for the rare occasions with my family and sometimes just enjoy, nakikita ko yung ayaw ko kasi makipagsiksikan eh. So it's always the people, yung priority. So mauna kayo, sige, pagkatapos ako na. Ako talaga yung nagpapahuli. At nakikita ko how the poor OFW is treated. Nung mayor ako, malapit ako away. Kasi yung returning OFW from Hong Kong, ay maliit kasi yung TV niya. So, hand-carried baggage, ika nga. At doon sa airport, binara siya. At pinapapunta siya doon sa kahera, binigyan siya ng papel, tapos bayaran. Wala na masyadong tao. Nakikita ko yung mga relatives niya, sige na sigaw sa labas. Tapos, pinapabayad siya. Wala na siyang pera. Sabi niya, ito, pang bigay ko sa aking mga magulang, pati mga kapatid. Mga regalo. So, hindi ako nakatiis. Hindi pa ako kilala ng gago noon eh. Sabi ko, Adre, masyadong yung aking mga security, kaming mga congressman, senador, sige, may salute pa. Itong putang inan to, ang liit-liit nito, bakit mo papakialaman? Ba't sino ka? Ba't ka nakikialam? So I was forced to identify myself. Sabi ko, ako si Mayor Duterte ng Davao City. Sabi ko, putang ina, pag nasuya kita, babarilin kita dito. Let's ka, sabi ko, ang liit-liit, papahirapan ng... And that is why you can see my reaction every time. Ayaw ko kasi ng api-api. Whether rich or poor, I just don't want oppression. Hindi ko talaga yan. Tanungan mo yung dalawa. Basta yung oppression na hindi ko kaya tanggapin yan, lalo na in my presence. Ayaw ko. Walang rason. Basta ayaw ko lang. Ayaw kong oppression ng tao. So over the years, the department and the various agencies under its supervision have continued to champion the interests of the Filipino people here and abroad. Its many accomplishments throughout the decades are truly worthy of praise and recognition. Tama naman. From Opry to the present. May mga innovations lang kami. So, it's either if I don't like the system being worked out, or of yung undersecretary ni Bebot, talagang as obvious last week, mayroon rin akong marami yan, almost every week. Basta makarinig lang ako, and you are my appointee, hindi na ako magtanong na kung totoo ito hindi. The fact na may amoy, sabi ko sa kanya, anong masusunog dito? Ayaw mo sunog eh. Saan pala yung amoy? Pagpasok namin, amoy
Baka masunog to, maluto kaming lahat, ha? Okay na? Saan galing yun? Galing-galing ko pa naman sa... Ah, patay na. Hindi bale? Total, nandito ka naman. Sabay-sabay naman tayong lahat. Yan yung labor secretary ninyo. Tingnan mo yung paa. Tingnan mo yung paa. Walang medyas. Noon pa yan. Ilocano talaga. Nagtitipid. Tinatago pa naman. Pati yung shoes niya, murahin lang yan. Indeed, DOLE has greatly contributed in our efforts to uplift the lives of our countrymen by providing them with decent and productive job opportunities by securing the welfare and rights of the employees and their respective workplaces. The department's effective facilitation of employment and development of manpower, as well as its strict implementation of labor standards and social protection, have proven to be good and to show committed to advance the betterment of our working population. I trust that more than 70,000 strong DOLE officials and personnel, nandito kayo lahat, all over the country, yung are represented. So wala nang naiwan doon sa probinsya. Okay. Ako rin, galing nga sa ospital, kinunan ako ng dugo. Yung media magtatanong naman ang sakit ko. Well, I'll give you an idea. Tanggalin ko na lang to. Yan. May dugo konti. Pero, pagtusok nila sa syringe, kukunan akong dugo, walang lalabas, puro hangin. Wala na ito. Ito may ara, ilonggo diha. Ito seno, do gasuyop ng hangin si Secretary Piñol. Ara si Secretary. Sigod, may biro ako, pero huwag mong isabi kay Piñol. Ha? Di ka maghambal sa kanya ng gibiro ko sa publiko. Kasi pa diha mga kasi mga taga Iloilo, Bacolod. Ito mo magsumbong kay nagaupod ta nga rin kay istoryahan nato siya. Pero sa Davao, ang airport, ara man mga masahista, pero bulag. Nakita kami ni Piñol, sabi niya, pare, late ang aeroplano naton. Sabi niya, ewan ko, 1 hour. So, sabi ko nga, di may ara man nga masahe diya. Kakatulog na lang tayo, maghintay ng pamasahe. So, naupo kami sa reclining chair. Di ara na masahista, sabi niya, sir, hard ka? Sabi, ikaw sir? Oo, hard. Sige na kami masahe sa ulo. Narinig ko yung masahista ni Piñol, sabi, sir, may problema tayo. Ano yan to? Ito yung problema na ang ulo mo, worried ako. Sabi ni Piñol, may diferensya, may ara ka nakita. Way man, pero ma-feel ko. Ang hangin sa ulo mo,
Hoy, huwag kayo magbiro-biro. Asawa ko, Iloilo ha. Mother side is Bulacan. Bulacan niya yung asawa ko. Ang father side is Abanseño ng Iloilo. Malaking pamilya sila. Di ko may ara nga asawa ko. Di ta magtiaw, linti nga. Di na ta. Wala kong litsing nga. Dipuga na nga. Speech. Let this milestone serve. I don't know if as we commemorate the 85th year, let this milestone serve as a challenge for you to continue upholding excellence in the performance of your duties as you do your part in building an efficient and honest and dependable government. Now more than ever, we need more dedicated civil servants like you as we improve not only our bureaucracy, but the plight of our kababayans who aspire for dignified, comfortable, and prosperous lives. Rest assured that while DOLE looks after the growth and welfare of our workers in the country and across the globe, this administration will remain supportive of the department's reform programs and initiatives that seek to harness the potential of its own employees. As you embark on a new chapter in the DOLE's history, may you continue to implement policies that will protect our workers, particularly the vulnerable ones, and strengthen the partnership and other stakeholders towards the realization of our sustainable development goals. I'll veer away for a moment. Alam mo, pag-isabi na lang rin sa ating mga kababayan na they have to, obey the laws of the country where they are working. It is always mandatory on our part to observe what are the rules and regulations there. I happened to do some work about OFW when I was mayor of the city of Davao. And it was about 1994, 93. May isang taga Davao. Kaya ang Davao, delegation sa Davao. Ara. Ito. Kaya ng t-shirt mo, may yellow na na, Kaya sa Kalabaw na, yellow na na. Palitan mo siguro ng blue. Well, anyway, there was this Filipina girl from Turil who was arrested by the religious police for giving out rosaries. Yung tatay pati nanay, they're always, every day, doon sa gate namin. So yung asawa ko naman, she's a Baptist. Sabi na pinapasok niya, pinapakain niya, and it was almost a daily ritual. Sabi ng asawa ko, tulungan mo yan, kailangan kawawa naman. So I was forced to go to the country, Riyadh. And King Fahd at that time was almost not so good. But I was lucky, maybe during the times that may mga lucid intervals, parang hindi na masyado niya makuha. But at that time, I said I was very lucky because I was able to get what I wanted to convey. And so, he forgave and 3 orders. Sinali na lang niya. But sabi ng yung minister doon sa court, the royal court, sabi niya na, you better talk to your counterpart. And so I was talking, may sinabi siya, look, in this country, ganon. So I was ever conscious of what would really happen to. I mean, there are many
plenty. Almost educated Arabs. I'm not talking about Saudi Arabia, I'm talking about DOLE. But there are certain tribes there. Now, if you are working as a slave or you are a slave bought from the slave markets of Africa, or kung if you are a domestic servant, iba ang istorya. And it could be, I do not want to state with certainty, maraming nakikinig, the entire country. Some of them are victims really of abuse. And yung pambubugbog, physical abuse. Ayaw kong sabihin pero yung iba kasi tumatalo na lang ng bintana. So, it talagang whether, you know, because I'm a politician, whether really sabihin nyo it is a pretended hurt or sentiment, basta ako, ilang beses na ako nakapagsalita ng masama. And of late, yung sabi ko, sige, alis kami dyan. Mahirap lang kami, pero I will scrape the bottom of the barrel to look for money to help my countrymen. Sila rin ang nag-surrender. So they agreed on certain fundamental things. I do not have to mention the country because it might spoil our relationship. But they agreed to not to confiscate the passport. Second, that they should enjoy one day off, preferably Sunday, for my countrymen to go to church as you go to the mosque to praise Allah. Third is that they can cook their own food. And fourth, their cell phones are available so that they can call the embassy anytime if there is something wrong, there's an abuse. And forgot the other one. Ano pa ba yung kondisyon ko? Yung sa Kuwait. Oh, boss. Yung Meron na tayong MOU, meron ng employment contract. Okay na tayo dun. So there are the conditionalities that I said. You do not give it to my countrymen, we will go out. I will maghanap ako ng pera, magnakaw ako, mag-hold up ako. Basta magkaroon ako ng pera, pauwiin ko yung mga kababayan ko. But you know, everything went well. They all gave in to our demands. And I'm happy. Pero yung mura ko, ganun na lang. Sabi ko, you bring the worst of me. Ang pinakamasama kong ugali lalabas sa mga ganun. I'm not so much into yung mga yung droga, pati yung pang-api-api ng mga kababayan ko. And droga because it is for your own good. Na magtrabaho kayo, padala kayo ng pera, sometimes they endure abuse, human degradation, or totally, sometimes, the loss of dignity. Kaya talaga ako mainit. Tumatalon na nga eh. Para nang wala na. How many incidents of that nature? Wala na ng ano. What does that indicate? Despair. Unbearable na siguro ang... Kaya tumatalon na lang tuloy sa... And these are things that are not acceptable to me. Baski anong sabihin mong negosyo. Di ko talaga kaya yung gano'n. So, you can be assured
Yung mga ganon, makatanggap talaga sila sa akin ng putang ina siguro. Walang katapusan. Sabi ko, sige, gusto ninyo? Baski mahirap lang kami, mabubuhay kami. So, yan gano'n na lang ang pinakita ko talaga sa ano. Kasi alam ko. Kasi ang asawa ko, OFW, nurse. So, alam ko yung nitty-gritty of things. So, anong ibig sabihin ko? Kami dito, we are workers of government. John Esperon, Paras. Bongo! Mong tumayo ka nga. Itong bongo na ito, actually, well, the father is a Chinese, so go eh. Pero ito si Bong, Bisaya to na Batanggenyo. Ang tesoro ang nanay nito, Batanggenya. Yung tesoro yun, yung gawa-gawa ng barong. Yan. And, ano ka? Gusto mong tumakbo ng, kagawad? Sa Laguna. Payag kayo, Senador? Alam mo, sa totoo lang, he's one guy, he has worked for me 17 years. So, alam niya lahat sa gobyerno. Kilala niya yung pinaka-commander ng NPA, kilala niya si National Security Advisor, si Esperon. Ganon ka lawak ang influence through the years as he was working for me. Bawal ba bang, I'm just telling you for information, nothing else. But if you want to run for senator, meron kayong isang tao na matakuhan ninyo and who really feels for his fellow men. Let us all look forward in the next 85 years with optimism that by investing in our vital asset, our citizenry, we can build a future where every Filipino will have a decent and productive life. Alam mo, itong katiwalian sa gobyerno, itong corruption, mahinto ito. Hindi na kailangan ako mag-fire out, magmura, maganon. If I have a citizenry now who are assertive, huwag kayong magpadala dyan sa mga putang inang yan. Kung ang tamang ginagawa, tama. Pag nakalusot ka dyan sa tapos hingian ka, sabihin mo, putang ina mo, trabahante lang ka lang sa gobyerno. Binabayaran kita, kagaya ni Duterte. Bakit hindi kayo magpakatino? Sabi ni Duterte, pag hiningian mo ako, pati yung mga checkpoint, ayaw ko talaga yan. I'm not trying to insinuate the police. Let that yung mga checkpoint ng fisheries lang. Huwag kayong bumigay, babaan ninyo, sampalin ninyo. Sampalin ninyo. So, ganon kalakas. Tapos, kung maglaban at binugbog o sinaktan ka, you call me. Bong, bigay mo ngayon yung telephone number ng... Ika rin kasi yung kayo, kung magpapatakot, basta magbigay na lang, matakot kay police, military, taga Bureau of Fisheries, yung
mga isda, mga DNR, nagbibigay rin kayo. Sabi mo, alika nga putang ina ka. Bakit mo ako hingian? Ha? Di sige, pakulong mo ako. Sige, kulong mo ako. Tawagan ko lang si Duterte, sandali lang. Tawagan mo, sabihin mo, nandito ako sa Davao del Norte, itong putang inan to, nagti-checkpoint, hiningian ako ng pera. At ako mismo, papatawag ko yan. Tatapos tawagin kita. Totoo yan. Pagharap mo na, sabihin ko, putang ina, sampalin mo sa harap ko. Hindi mo sampalin, ako ang magsampal. Putang ina, sinisipa ko talaga sila. May undersecretary talagang sinipa ko sa mukha. Sabi, I do not, kayo learn to be assertive. Pag nasa tama ka and there is no reason at all for you to give money, why give money? We are just workers of government and we serve the people. We do not go extorting money against. I will not allow it during my term. Pagka lumaban kayo lahat, mawawala talaga ang korupsyon. BIR, hindi ko ilagay yan si Dula. He's as honest as any. Wala yan. Stricto masyado yan. Bakit? Kilala ko yan. Hindi ako maglagay ng tao dyan na magdanakaw. Ayaw ko talaga. Kasi sa airport, huwag kayong total, wala naman. Ganon mo, i-swipe mo yan. Wala namang tanong sa'yo kung ano. Pati yung palabas. Yung palabas, pahirapan. Ang ayaw ko lang, yung human trafficking. Kaya maamoy yan ng mga DSWD. Malaman ko yung arte. Malaman ko yung arte, yung ikaw yung lead tapos galaw ng mga bata. Pagka yan, bigyan ko sa polis, iikot mo lang doon sa likod ng mga eroplano na wala ng silbi. Pasok mo doon sa kalid mo. Patayin mo yung putang inang yan. Ayaw ko talaga. And I'm warning this, a warning to all in government. Maliit talaga ang sweldo namin. Ako 207 a month lang ako. Sila mga cabinet members 1,070. Ako wala akong allowance, wala lahat. Ang sweldo ko na doon sa land bank. Doon nila nilalagay. Kukunin namin sweldo sa land bank. Wala akong extra. At yung lahat ng transaction sa gobyerno about money, about public funds, yung mga metro rail, mga reclamation, hindi abot sa mesa. I do not want it. Diyan, para sigurado ako na wala kang masabi sa akin, putang ina mo. Pag sinabi kong magnanakaw, let's ka, wala kang maisumbat sa akin magbalik. I do not even an initial. Hindi talaga dadating sa mesa ko yan. I prohibit it. And that is why I can bullshit you anytime. Wala kayong makuha sa akin. 207,000. Dalawa ang asawa ko. Wala na akong girlfriend ngayon. Kaya tama-tama malang yung... Gusto kong magka-girlfriend. Saan na si ano? Ma'am, saan ka na? Kaya magkaraoke tayo ngayong... Walang pera. Mabuti yan. Walang pera, umuwi ka. You do not have any money, you go home. Bakit ka mag-ambisyon?
Kaya kami hanggang tingin na lang. Wala naman kami pag-asa kay magkaligaw. Wala pera, pero mukhang mabait man yun siya, no? Wala na? Mag-uwi na? Sino? Kamera? Wala ka. Yung mga may-ari niya yung utang ng telebisyon ng numero 1, pareho yan ng mga obispo. Ulol. Do not be hypocrites. Sabi nga ni Pope, if you are, karamihan, about 80% ng mga pare, obispo, bakla. Bakla talaga yung mga gagong yan. Tapos kung magpabindita-bindita, naka-gold pa, ang iniuman, mga gold, karaming baso na mura dyan sa Quiapo, gold-gold pa kayo. Tapos tayo pa ang magastos. Unang koleksyon, yung pangalawang eleksyon para yun sa pamilya nila, maniwala ka. Maniwala, kaya tanongin ninyo, kayo umuwi man ka, tingnan niyo estilo ng mga pare ninyo. Kunyari, sa pagmisa, tayo'y dapat hindi magkasala, iwasan natin ang mga panahon na ikay di ako sa Tagalog anong tintal sa Tagalog? Matemp? Ikay matukso sa pagkatapos mo, tangina pala, may mga pamilya ang ulo. So, sige, atake sa akin. Iyon, no, pag tangina ko yung mga gago. Kung magtindig ka sa pulpito, tapos sabihin mo ako ang demonyo, ano ka? Kung demonyo ako, kayo ano? Religious? Tapos, come on, you shape up. By the next generation, malaman ito, mabasa nila lahat yung mga documenting lumalabas. If you have time, you go abroad, you buy the book, The Popes, plural. At yung Secrets of the Altar. Bigyan mo nga ako. May kopya. Ito, basahin ninyo. Sigurado yun, pag-ugma. Ano bang ugma? Bukas. Bukas, hindi na kay Katoliko. Ito, commentator ito, patay na to. He used to cover CBCP, yung sa pare. Basahin ninyo. Altar secrets, sex, politics, and money in the Philippine Catholic Church. Ares C. Rofo. Ang forward was, or the prefix, I don't know what, Marites Vitog. Nandito lahat ang kasalanan nila. Yung pare nakatalikod. Ngayon, iiwan ko ito dito, bigyan ko sa inyo, pag nabasa ninyo, lalabas, pagkatapos mo, last page, hindi ka na Katoliko. Pero ako, I advise you, stay with God. Pero huwag kayong magpaloko sa religion. Kaya ang religion na yan, ang sumusulat ng Biblia, anak ka ng, that was 3,000 years ago. Anong pakialam noong mga gago na yun sa ating buhay ngayon? Totoo lang. Who were they? Napag-aral ba yun? Mga UP writers ba yun? 3,000 years ago, tapos hanggang ngayon, binubulsit tayo. Ang asawa ko, Baptist. Wala akong pera. Minsan naglipad kami ng buong. Yung kumento dyan sa highway yung aeroplano ko, wala man akong pera, yung mura. Tapos,
Tingnan mo ang mga excuse nila. I have had my mistakes. Who does not? They tolerate each other. How can you squeal on your neighbor when you are as guilty? Kita mo yan? Yan? Kanila yan. A bishop, a radio station, and the mystery of the multi-million peso donations. I think it's veritas. Ito, he covered. Pasay writer. Patay na to. He covered CDC. Kaya ako, masyadong niyang church. Me, si Dominguez, kababata ko yan. Neighbor. Kindergarten hanggang college. Valedictorian yan. Ako, guess ninyo anong posisyon ko? Salutatorian? 75 lang. Pareho mo lang rin ako ninyo. Karamihan sa atin. Bakit kayo? Mga 1990? 75 lang rin. 78, ganun. Okay naman yan. So, ang asawa ko, tumakbo presidente. Sabi ko yung plano ko kanina, huminto sa runway ang buang. Sabi ng asawa ko, sige, magbasa ka ng Bible. So, what my wife does is, she reads a passage in the Bible. Palit-palit kami. Tapos, I do my prayer and she would say, God, Rodrigo is going to Luzon, and you know that we do not have much money to rent the new ones. He's only using second hand, but kindly make his... Tapos, ako naman kinabukasan, basa ko sa... ganun mo lang eh. Sabi niya, baski saan? Basa ko. And King David entered the city of, bringing with him his army and his 43 wives. Sabi ko kay Hanilet, this is the last. Huwag mo na akong pabasahin. Ako, 2 lang kayong asawa ko. Itong buang na ito na sa Bible, 43. Alkansi pa ako ng 40, ang habulin ko. Ayaw ko niya. Bakit siya sikat? 42 wives. Ako, 2 lang. Sige, payaw-yaw itong mga... So, iwan ko ito. But, sinusuppress nila to eh. But you can buy this online. But ang most daming story of the Catholic Church, alam mo sino? Yung the popes. Sino yung Pope Leo XIV? He had an incest sa anak niya mismo. And that the product or the issue of that incest, ginawa rin nilang Pope. Yan ang kapatahan. Tapos ito kung magturo, demonyo ako. Tumahimik nga kayo. Gusto ako paalisin. Gano'n, sige. Kakaligaya ko na lang. Sabi itong army, pati armed forces, pati police, sabi nila, Mayor, umalis ka na lang. Marami ng kalaban natin. O di sige, kayo na. Bahala kayo. Uwi ako sa Davao. Para magkagulo, huwag niya akong tawagin. Kaya sumobra itong Katolik. Even before the elections, binibira na talaga nila ako. I was just holding on to my horses. Ngayon talaga mga pare, binibira na nila ako. Extrajudicial killing. Makinig kayong mabuti. Uuwi na ako.
Kasi mukhang gutom na rin kayo. Ganito yan eh. Sinasabi nila, pumapatay raw ako ng tao. Pinapatay ko daw yung mga drug pusher. Pinapatay ko daw yung mga drug syndicate. Totoo yan. Sinabi ko sa lahat na sa inyo, yung mayor pa ako, I will build a comfortable city, not a rich city because we cannot afford it. But sabi ko, I am asking all of you who make life miserable for the people in the city, go out. Because if you destroy my city, I will kill you. Narinig ng media yan? And if you destroy my daughter and my son, putang ina mo talagang papatayin kita. Narinig ninyo yan? Nung presidente ako, ganun rin. Do not destroy my country. Do not destroy our youth. Kasi kami mahihirap lang. Hindi kami ni may-ari ng mega mall na na pagtanda namin, sinong magsubo ng lugaw sa bunga. Ilan lang ang sweldo natin? You think yung savings ninyo, madala ninyo, and if you get to live for another 10 years, pati yung mga itong police, military, ilan lang ang palagay mo na? 800,000 retirement. Yan makukuha nila. Pag-retire nila, they retire at the age of 56. Ito mga yan. Ito si China. Galang ito Annapolis. Nagdadrive ito ng barko. Siya yung aide ko. Kasi yung barko, punuin ko ng magaganda. Magbiyahe kami doon sa malayo. Ilan lang yan? 56. They retire. Lagi mo na 1 million. Until the end of his term. In this world. Meaning until the end of it. At that time, age of 56, may ano pa yan, may college pa nag-aaral. Tapos, pag 56, 69, 70, papasok na yan ang diabetes, papasok na yan ang heart, papasok na ang kidney, papasok na ang... Kaya ngayon, ako, kinunan ng dugo, pag-withdraw ng siren, puro hangin. Kaya matigas, sabi ng dok, bakit hindi ito mo? Sabi ng assistant niya, ma'am, ang sinihigop mo, hindi man dugo, hangin. Sabi ng doktor, Mayor, saan yung dugo mo? Ewan ko. Sabi niya, ngayon, kung hindi ka na magtagal, di wala na. Punta na lang muna ako para last speech ko doon sa OFW. Sisirain mo. Look at the social cost. Gusto mo sirain ang pamilya ng kalaban mo? Gawain mong adik, 2, 1 anak niya. Impierno na yan sa kanya buong hapon. Impierno na yan. Wala pang drug pusher niya. Bilihan mo lang. Ito. Gusto mo sirain ang pamilya? Give him 1 or 2. That family becomes dysfunctional. Pag ang tatay ang nagbisyo, yung nakita ninyo na sumurrender, 1,600,000. Kung yun ang breadwinner, ang pamilya niyan sasabog. Wala nang pagkain, wala nang pang-tuition, walang pamasahe. Ang asawa binubugbog. The social cost. Tapos sabihin itong mga putang inang human rights. Duterte, 70,000 namatay. So what the fuck? God damn it. What the fuck?
Ang sinabi ko, yung 1.4 na pinatay ng polis, akin yan. Magpakulong ako. You know, the presidency is a gift from God. Sigurado yan. Ako, my gift to the Filipino people, I will linisin ko ito talaga before I go out. And I'll give you a drug-free community. That will be my gift to you. Mga putang ina mo naman. Pero mo ang social cost niyan. Wag na muna yung pinatay. Ang pinatay ng amin, at sabi ng police, 1,400. Oh, yan. Amin yan. Akin yan. Ako ang nag-utos. Ako ang magpakulong. I said, that is my gift to you. I will go to prison. So, ubusin ko talaga itong mga to because you are destroying. Ang mga OFW magpunta doon. Ilang beses na tumalo na lang sa bintana, pag namatay, ilagay doon sa freezer for 1 year, and you think that I am happy. Kaya ako nagmura ng nagmura. Tapos yung sakripisyo nila, tatatalo. What does that indicate to you? It's hopelessness and can no longer bear it all. Maybe the rape, maybe the flogging, maybe the beatings. Kaya putang ina, tumalon na lang para matapos na lahat. So, ang naiwan nila dito, yung anak niya, pamilya niya. Ang iba, they endure it. Basta papirs-pirs na lang sila, they endure everything. And after that, 3 to 4 years, they go home. And they go home, itong mga putang ina to, ginagano nila sa yung bata, only to find out that the son or daughter, wala na. So yung sacrifice niya, dugo at laman, putang ina. Pagdating dito, ang kanyang sira. Kasi usually, ang nangyayari, if you have to know the reality of it all, is yun doon, maghanap rin ng kabit. Yung dito naman ang asawa, 4 years, 3 years, maghanap rin yan. So it creates so many those social... Yan ang hindi na-realize na mga bogok na obispo. They do not have that capacity to really get the dimension of it all. It's not a matter of one fucking patay. Ilang pinagbilihan niya ng pamilya, ilang pamilya na sumabog. Social dysfunction. It will destroy our country. Kaya utang ina mo, papatayin talaga kita. Itong isang patay, son of a bitch. Sabi niya na, only God. Sabi ko nga, your God is stupid. But my God, hindi ako sinabing wala akong God. I said, but my God has a lot of common sense. Kayo, ang titignan lang ninyo yung patay. Paglibig niyan, magkubra pa kayo. Pag binalaga sa linggo, magalit kayo kasi walang blessing ng patay. Magbayad pa. Mga anak, bayad. Pagka mag-asawa ka sa simbahan, bayad. Wala na kayo ginawa kundi magkolekta. Maya kung sino magpatuli dyan, bayad ka muna sa simbahan. Kaya hinahamon mo, let us quarrel openly. Isabi ninyo kung anong kasalanan ko. Patay! Puta, sinabi ko doon. Maghanap ka ng obispo dyan na nasa droga, di ba? Putulang kita ng ulo. Yan ang ibig kong sabihin. It is not just a matter of sabihin nila, may namatay, salvaging AKJ. Totoo man o hindi,
Putang ina kung nagpabili ng... Ilan ang pamilya ngayon ang sinira niya? Kung lahat ito 1,600,000, because they are already slaves. The idiots, itong mga drugista, made 1,600,000 of my fellow man a slave to a drug called shabu, and they are already in hotel. Payat, kita naman ninyo, Stevie, walang kain. Sa bagay, mabuti rin yan kasi ang bigas natin limitado. Hindi ito magkain, itong mga uluro nito, mas mabuti. Kita mo, payat, wala na. Hindi na magkain, hindi na silbi. Hindi pa kayo nagulat na 1.6 million? And these are really the guys spreading. Yang 1,600,000 kasi distributed yan all throughout the Philippines. So may 1,600,000 ka who go out every day to sell shabu so that ang kita nila, yun ang gagamitin nila sa konsumo nila, especially pag magkatina ang katawan and the monkey is riding at the back. Tapos gumagano na because they need the fix. Wala mga pera yan. Ngayon kung may pera, anong ginagawa? Tagom. Doon talaga ako, kaya ako resolved to do more. 2 years old. Hindi man magkasi ang ari nila, bumili ng blade, nilakihan yung sa bata. Hindi na kasi alam nila yung droga. Baski anak mo valedictorian, padruga. Kaya yan, saktan rin ako sa mga nagsakripisyo sa labas. Magpakamatay, tiisin lahat, endure everything. Sabi ko, the loss of dignity and the experience, depravity. Maglinis ng bahay ng amo niya, gamitin siya. Maglinis pa siya ng bahay ang araw niya, in-laws niya, gagamitin siya ng anak. Punta siya doon sa ibang, gagamitin siya ng mga pinsan. So, ilan yan? It's uniform, 3 hours of sleep. Kaya isa pa yun, I said, they must be allowed at least, the very least, 7 hours of rest. Hindi niyo ako, tawagin niyo ako, alis tayo. So, paano? Wala trabaho. Maghanap ako ng trabaho. Pilitin ko. Nung bigyan ko ng sildo. Wala magawa eh. Ubusin ko yung pera ng Pilipinas. Nung ka ako pa tayo napapayag na ganon ang gawin mo sa kapwa-tao ko. Remember, I'm no longer up to in any election. My duty is to serve, to preserve this nation and to protect the people. Yan lang. Magkaintindihan tayo dyan, okay na. Rebelde ka, ayaw mong pumatay, bitawan mo yung baril mo. Kayong mga drogista, ayaw ninyong mamatay, bitawan ninyo yung shabu ninyo. Yung mga mayaman ngayon, cocaine. Bakit si Duterte ang pinapatay niya mahirap? Hoy, mga ulol, ang mga mayaman, cocaine yan, heroin. Kasi hindi mo basta-basta mahuli yan, nandiyan yan sa mga yate nila, sa mga mansyon nila na yan. Ang mga mahirap, makikita mo kasi, because shabu is a commodity for the poor. Kaya sila magkabarilan dyan. Talagang lalaban yan. Ilan na ang pulis na matay? Ilang pulis na matay? Yung Marawi Siege. Rebellion yon.
Yung araw na yon, pumunta ang police to serve a warrant of arrest ng isang mauti. Pagdating nila doon to serve that warrant, pinaputukan sila. Nag-atras, pumasok ang Marines. Pagpunta ng Marines, they had to cross the Pandi Bridge. Inambos. Patay lahat. On the first day, tapos yun na nag-away. Bakit inaresto yun? Because of Shabu. I have been warning the people almost daily before. Shabu was funding the ISIS and the rebels. It started with a warrant for a violation of trafficking of drugs. Ilan ang namatay sa sundalo ko pati polis? Ilan ang namatay gabi-gabi sa polis ko? 4 days ago sa Pasay, yung binaril doon. Kala naman mo lahat na lang, karami kong polis namatay. Kaya ako galit. Marami akong military na namatay. Yung Marines. Hindi man, ang pagkalam ng away noon, hindi man rebellion. Dahil doon sa droga. So, it is connected everywhere. At kung isang sabihin mo patay, baski na totoo, ilan ang nasira nung pinagbilihan na ng... If he was there for about 5 years, selling Shabu, how many families now are just dysfunctional? Paano yung mga bata? Paano yung mga asawa? Paano yung eskwela nila? Paano kumain yung mga bata? Kayong mga obispo, ito, sabihin ko sa Pilipino, buy this at all cost. Altar of secrets. Nandito yung kabaklaan ninyo, yung mga babae ninyo, yung mga picture ninyo. Yalong, Bishop Yalong, dito lahat. Almario, leading double line. Paranaque Bishop Jess Mercado. Bishop Teodoro Buhain. Nandito kayo lahat, mga ulol. Bakit ko sinasabi yan? Wala akong respeto sa inyo. You read that. Maraming salamat.